Mga ka-taxpayer kong mahal, peace and happiness be with you for life. So, ang pag-aaralan natin, mga ka-taxpayer kong mahal, ang isang magandang balita para dun sa mga nakaka-receive ng letter of authority. Handang-handa na po. Handang-handa na ang mga corrupt BIR officials na makulong ng 10 taon, ha? Or mamimili kayo ng 6 na buwan. So ituturo ko sa araw na 'to paano ho sila mako-corner ninyo o mapapatunayan na sila ay nandadaya. O marami nang beses na dinadaya kayo eh. So pag-aralan ho natin paano ba mandaya itong mga revenue officer. Ang makakasama ko ho ngayon sa aking lecture ay walang iba kung hindi ho ang presidente Rooms for Opportunity. Ito po ay isang virtual office. Kung wala kayong opisina, pwede ho kayong magrenta sa Room for Opportunities. Tawagan nyo lang si Mau. Mau, nandiyan ka ba? Magsalita ka naman. Mau. Oh, hello sir. Yes. Hinahanap ko lang yung live ninyo. Hindi ko makita sa... Pasensya na po, low-tech. So, pupunta ka dun sa, ano, sa Facebook account ko. Sa Facebook account. Sa ka-taxpayer fan page. Nandun dun ako. Makikita mo yung live ko. Ayan, may mga nanonood na sa atin. Meron na tayong 12 viewers right now. At maraming salamat dito sa mga naunang viewer. Ito po pag-aaralan natin. Kung mapapansin nyo mga ka-taxpayer kong viewer, habang hinahanap po ng ating kaibigang si Maureen Brasa na presidente ng Rooms for Improvement, ito pong very important na revenue memorandum order 54-2016. Pwede ho ninyo itong i-download sa inyong computer using ho yung BIR website. Okay? Very important ho nito. Ang topic kong nakasulat dito, very important na topic, pinaiimbestigahan ho na ngayon, investigation of revenue officers relative to questionable audit and investigations. Yan po yung gustong mangyari ni BIR Commissioner. So, chinecheckan ko ho sa inyo para sa inyong kapakanan. Yan po. So, paano ho ninyo gagamitin ito? Andiyan ka pa ba, Mau? Nakita mo na? Sir, late na yung, kumbaga na una yung nakikita ko. Hindi ko makita yung live mo mismo. Ah, late na? Opo. Kumbaga yung, ano mo na, paano ko ba makikita yung... Sige. So, makinig ka na lang ngayon. Sige, sir. Makinig na lang ako. Sige. So, dito, Mau, pag-uusapan natin ano yung mga criteria para ang isang BIR assessment, kung nakakita na kayo ng BIR assessment, siguro dapat mag-present ako rito ng BIR assessment para dun sa mga taong first time na makakakita ng BIR assessment at sana ma-cascade nyo ito sa mga ibang Pilipino. So ito po ang isang example ng BIR assessment, pakita ko ho sa inyo. Ayan. Ito ho ito. Ako ho gumagawa ng mga ganitong klase ng pag-aaral para mapagbigyan ho natin yung ating mga kaibigan na hindi marunong mag-answer ng ganitong klaseng assessment. Yan. Meron ho akong lecture, deficiency but, correcting deficiency but, ang ginamit ng BIR ay purchases per taxpayer, per third party information is greater than purchases per summary list of purchases. So marami ho akong ginagawang ganyan para sa kapakanan ng maraming tao dahil saksakan ng daming assessment ng BIR, pinupulyot yung utak ninyo. Pero at the end of the day, itong mga ganitong klase ng assessment
ay wala hong basis o tinatawag nating mali. So, ang pag-aaralan ho natin, paano sila naging mali? So, ito po yung binigay ng BIR Commissioner, sinabi ko na kanina, RMO 53-2016. Paki-download nyo lang. Ngayon, explain ko sa inyo paano to ginagamit. So, ang sabi dito, ang objective daw, as a matter of law, ito yung binabasa ko kung nakikita nyo, all internal revenue officer have the duty to ensure that tax law and rules and regulations of the Bureau of Internal Revenue. Pag sinabi ho nating tax law, mga ka-taxpayer kong mahal, pag sinabi ho nating tax law, ito ho yung gawa ng Congress natin. Sir? Yes. Pwede na, nakita na. Nakita mo na? Opo. So, pakibasa mo yung objective, Mau. Saan ba yung banda? Yan, nasa harapan mo na. As a matter of law, yes, all internal revenue officers have the duty to ensure that tax law and rules and regulations of the Bureau of Internal Revenue are strictly observed and complied with. Okay, stop tayo dyan. So, sabi dito, ha, yung word na strictly, ayan, strictly, very important. Saan sila dapat maging strict? Diba? Sa tax law at saka sa BIR regulation. So, kailangan mo ng dalawang klase ng batas. Number one, tax law, and number two, BIR regulation. So, pareho ninyong ma-download yan sa internet. Kagandahan ngayon, sabi nga, maraming lawyers na nagtatampo, hindi na raw sila kailangan. Kasi yung mga kanilang legal advice available na sa internet at hindi lang lawyer na pang Pilipinas o graduate ng university dito sa Pilipinas ang makikilala ninyo at makakausap ninyo at makukuha niyo yung advice. Pati yung mga lawyer sa ibang bansa na magagaling din, ha, na pinagkopyahan ng batas ng Pilipinas ay makakausap niyo lang through their publications. Ayan. So dito, pinag-uusapan dito yung tax law at saka yung regulation. Ang example ng regulation ng BIR, ito pong pinakikita sa taas. Revenue Memorandum Order. Yan. Sample lang ho yan. So, maraming mga memorandum na ini-issue ang BIR. So, sabing ganun, strictly observed and complied with. So, pag sinabing strictly, eto, totong word na to, observe and complied with, ang tawag ho dyan ng ating Supreme Court, ministerial duty. Okay? Pag sinabing ministerial duty, mga ka-taxpayer kong mahal, ay wala hong choice. Walang choice kung hindi i-comply. I-comply? I-comply. Nino ng mga revenue officer. Kaya nga yung nakaraan kong lecture, sabi ko, pwedeng makulong yung revenue officer kung gagamitin nyo yung section 269, letter H ng tax code. At saka ho yung section 275 ng tax code. Kapag hindi ho sinunod, ha? Dalawa kasi yung option ng revenue officer eh. Susunod ka ba? Non-compliance yun. So, pag non-compliance, pupunta yun dito. Ha? Pwedeng ikulong. Ito kasi 10 years imprisonment ho yan. 10-year imprisonment sila. Imprisonment. Oh. Dito naman, 6 months. Oh. So, mamimili yung mga taxpayer kung